about to take down, you already know. Get the chicken with Sabanac. Lagyan natin dito guys cream. Lagyan natin dito. Almray cream na mga kutsara na lagyan natin. Sarap. Kami yan eh. Ngayon, may ganat na sila sa rest. Lagyan natin si Jan.
Patatas yan guys. Ang nilaga ko. Tapos nilaro ko yung ginamit ko siya. Ilagyan natin dito sa ibabaw. Ayan. Oh, maganda guys. Oh, maganda. Patatas yun siya. Nilagad ko. Tapos nalagyan ko siya ng gatas. Asin. Para na rin siyang mashed potato. Ayan. Oh ha. Ayan, kanais naman. Ayan. Maglagay tayo naman guys, cheese mozzarella. Lagyan natin dito sa ano natin. Ayan. Ayan. Hindi ko yung siya pinag. Yan. Lagyan natin ng ano. Yan. Cooking cream. Para ano siya. Oven natin. Tapos i-oven natin siya. I-oven natin. This is open again.